Hello guys, welcome to my YouTube channel. Ang ating gagawin po ngayon ay panibago naman trabaho. Tayo ay magpapalit ng pambelt ng Nissan Pickup. Gawa ng pagkapinaandar, maingay siya. Papalitan natin. Itong kanyang pambelt sira na lahat. Ito yung luma. Papalitan natin ng bagong pambelt.
Magpapalit ng pambelt boy. Belt ng Belt ng aircon, alternator, saka power steering. papalit pala siya ng ano, yung fan belt. Madali lang tanggalin, no? Madali lang palitan. Tsaka yung ano pala, yung Mahirap din. itong Sikip. nagpalit din siya ng ano, yung tawag doon, yung from budget, anong tawag doon sa ano, Oil pump. sa oil pump from budget. Kasi dito nasanay kami sa Arabic na ano, mga pangalan, kaya nakalimutan ko yung pangalan sa English. From budget, bali oil pump. Yan ha, Nissan guys, twin cam 16 Kung ano valve. naman ang aking kandan, YouTube channel. Anong YouTube channel mo? Darwin 16. Darwin 16 daw. Supportahan naman ninyo yung Support naman YouTube daw channel. mga guys. Mga ka-mekaniko natin dyan, pa-support naman. Ito mga anong Nissan. Ayos na yan, wala na. Dami pa, hindi rin na lang. Oo. Dami Sige pa kasi ba? may project tayo rin isa. Daming trabaho. Tanggal ko na, napulot ka na. Ayun guys, palipanda rin na lang. So, maingay kasi yung andar niya, sumasabay sa yung parang garalgal nga ano. So, belt para carbo. Asa yung belt niya pinalitan mo? Asa na yan? Ito oh. Mga sira-sira. Ah, tatlo. Tatlo. Bali tatlo na yung pinalitan. Ayun, kalbo na. Ayun. Ito lang maingay yung andar. Ayan yun guys, kalbo na siya. Sandal ko. So, sana ma-okay na ito. Ayan. Nakuha na ng customer. Pandakan mo nga, tingnan natin kung kan. Start natin.